Sa pa nating balita, 20 pesos na per kilo na bigas ibinenta sa mga manggagawa sa Ilocos Sur. Para sa detalye, nagbabalik sa Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Nakakabili ng tig 10 kilong bigas sa halagang 200 pesos ang 20 minimum wage earners mula sa Vegan Fortune Lumber and Hardware sa ilalim ng programang Benting Bigas Meron Na o BBM kahapon. Layunin ng BBM na isa sa mga inisyatiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magbigay ng 20 pesos per kilo na bigas sa mga nasa vulnerable sector. Pinangunahan ng Department of Agriculture at Food Terminal Incorporated ang pamamahagi katuwang ang DOLE, NFA at iba pang ahensya. Bukas ang mga opisina ng DA Regional Office 1, FTI at DOLE Ilocos Sur para sa mga employer na nais lumahok sa programa. Para sa karagdagang detalye, tumawag lamang umano sa DOLE hotline 0927-194-7266. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.